Alright. Okay, periodic motion. Okay, in layman's term, pag sinabi mong periodic mo yung motion mo, ibig sabihin paulit-ulit yung motion mo. Repetitive. Repeating. Okay. So, ang i-consider lang natin muna ngayon ay yung tinatawag natin na simple harmonic motion. O kaya SHM. Yung ibig sabihin nun, pag sinabi natin na simple harmonic motion, ang ibig sabihin niyan, the force is proportional to the displacement. Okay? Yun yung general meaning nun. So, I will provide an example first. The best example of a simple harmonic motion ay yung may mga motions na may spring. Okay. So, halimbawa, ito, sahig. Then, frictionless muna ha. Madulas lang yan. Tapos, may spring tayo. Tapos, may box. Okay? So, yung box natin, say, M. Now, ang formula, okay, ng force sa spring ay F is equal to Kx, where K is the spring constant. And yung units niyan, newtons to, meters to. So, ito ay newton per meter. Okay, property yan. And yung number na yon, kunyari 1,000 newton per meter or some value, pag palaki ng palaki yung value na yon, ibig sabihin nun patigas ng patigas yung spring. So parang yun na yung mga spring sa mga industrial applications. Pero pag mababa yung K na yon, malambot yung spring. So yun yung mga spring ng mga nasa ballpen, ganyan. Okay. Now, ang i-analyze natin dito, hindi yung F ng spring kasi tingnan natin pag hinila mo to, nag-apply tayo ng force pa kanan, hinila mo yan. Okay. So, ibig sabihin, punta sa kanan, babatak lang yung spring. Pero, ang reaction, ang reaction ng spring is hilahin siya pakabilang side. Okay, so yung titingnan natin dito, yung tinatawag natin na restoring force. So, yung restoring force mo, negative lang. Law of action-reaction, di ba? Okay. So, ngayon, imagine mo na, hindi mo na ako magbigay ng formula. Imagine mo na, hinila mo tong box na to, papunta sa kanan. So, na-display siya by this amount. Tapos, binitawan mo. So, ano mangyayari? Frictionless to Yung mangyayari sa kanya, hinila mo. Ang tawag doon? Mag-oscillate. Yan. So, oscillation is a type of periodic motion. Mag-oscillate. Tuloy-tuloy. Frictionless nga So, imagine niyo yung kamay ko, ganyan-ganyan lang yung paggalaw niya. Pero, minumove ko na lang yung papel. Imagine yung shape na ganyan. Easy tayo. Alam natin yan. Sine wave. Okay? So, galing dito sa gitna, yan at rest, Ang tendency ng simple harmonic motion ay nagpo-produce ng sinusoidal motion. Okay? So, let's draw that path. Parang ganito. Simulan ko na lang dito. Yeah. And so on. Okay, kunyari maganda yung sinusoid ko. Yung gitnang yan yung tatawagin nating equilibrium point. Sabihin, zero yung displacement mo. Equilibrium. Yan yung zero natin. Okay, pag ginanyan natin yung graph. Di ba? Sine wave. Di ba sa math? Ang ibig sabihin ng pinakamalayo mula sa origin
sa isang sine wave ay amplitude. Okay, so ito naman, itong distansyang to, no? Yan, from 0 to farthest point, tatawagin natin na amplitude. Amplitude. Okay. Alright, let's see. Paano natin to pwede gawin? So, sige, gagawin ko first time. Magde-derive ako. Yan. Magde-derive ako sa pang-review. Dati talaga nagde-derive ako. Pero nakita ko mas madali kasi mag-memorize. Pero ngayon magde-derive ulit ako. Sinusoid. Okay? So, let's write a general form of a sinusoid for displacement x. X is equal to amplitude sine omega t. Okay? So, kung marunong pa kayo nung mga signals nyo, alam niyo yung omega na yan, and omega is called the angular frequency. Angular frequency or angular velocity. Paras lang yun. Okay. So, lagay natin dito. Omega, angular frequency or velocity, radians per second. Okay. Paano natin malalaman yung velocity ng box? Siyempre may velocity yan, gumagalaw yan eh. Okay, so velocity v is equal to dx over dt. So dx over dt ay magiging a omega cosine omega t. Then acceleration is equal to derivative ng velocity. So second derivative ng x. So lalabas to magiging negative a omega squared sine omega t. Klaro. Okay. Makikita ninyo na yung buong x pwedeng i-substitute dito. So a sine omega t, ito may a sine omega t. Pupunta tayo sa isang formula na a is equal to negative x omega squared. Okay. Pagbabalikan natin tong f is equal to kx, f is equal to mass times acceleration is equal to negative kx. That means, kung ang a over negative x dito ay omega squared, at dito naman, ang a over negative x is equal to k over m, pwede nating i-substitute yan dito. Makukuha natin omega squared is equal to k over m. Omega is equal to square root of k over m. Okay. Also, omega is equal to 2 pi f, di ba? So, makukuha natin yung f na omega over 2 pi. Therefore, f is equal to 1 over 2 pi square root of k over m. Tapos yung period is 1 over f. Therefore, period is just 2 pi square root of m over k. Yan. Derive ako ng formulas. Nung nagtuturo ako, ito lang yung pinapaalala ko eh. Tapos pinapabasa ko lang. Kasi usually, pag real talk, pag under pressure ka, napapagbali-baliktad mo yung mga variable. Okay, so yung ang dami ko na-encounter na student na k over m yung nagagamit sa period. So, para matandaan talaga, sinabi ko na lang, basahin nyo. Tumpak. Paganahin nyo yung imagination nyo. Tumpak. Diba? Tumpak. Tumpak. Para hindi nyo malimutan na pag period, tumpak. Kasi babala na. Gawa kayo ng mga kanya-kanya yung paraan para maalala yan. Okay, explore pa natin to. Ngayon, pag titingnan natin yung energy, no, at every point, meron ba tayong external na energy sa system? Tinutulak, well, yung initial, sige, binigyan muna natin siya ng initial energy, pero after nun, wala na tayong ginawa. Ibig sabihin, law of conservation of energy must hold true. So, kapag meron tayong tatlong point dito, point 1, point 2,
1.3, we will say that by the law of conservation of energy, energy sa 1 is equal to energy sa 2 is equal to energy sa 3. Diba? Now, pag-iisipin natin, sa 1, sa 2, saka sa 3, alin sa mga point na yan, pinakamabilis yung box. May-imagine nyo ba, balikan nyo yung sine wave, no? Pag nandito ka na doon sa 1, nag-change of direction ka eh. Di ba, para maka-change ng direction, kailangan huminto ka muna. Hinto, liko. Liko. Hinto, liko. Hinto, liko. Hinto, liko. So, masasabi natin na dito sa mga dulo, sa amplitude, okay, so, at 1 and 3, kung saan ang x is equal to amplitude, anong makukuha natin doon? Ang velocity mo, 0. Ibig sabihin, ang kinetic energy mo, 0. Kasi diba 1 half mv squared nga yun. Samantala, doon naman sa 2, kung saan nasa equilibrium ka, 0 ang x. Ano naman? 0 ang x. 0 din naman yung potential energy mo. Bakit? Okay. Dito sa gitna, no, dyan naman pinakamabilis yung box. Parang isipin nyo lang, kung sa dulot-dulo pinakamabagal, somewhere in the middle, dun pinakamabilis. So, masasabi natin dapat dito na V is maximum, KE is maximum. And, ano yung pwedeng pang back up pa dyan? Since pare-parehas nga yung energy sa 1, sa 2, at sa 3, mayroon sa 1 saka sa 3. Kung mababa ang kinetic energy mo, ibig sabihin mataas ang potential energy mo. Ganon din sa 2. Kung mataas ang kinetic mo, ibig sabihin mababa ang potential energy mo. Okay? So now, I will give the formula for the potential energy of a spring. So restoring force, F is equal to Kx. Potential energy of a spring, energy is equal to 1/2 kx squared. So parang 1/2 mv squared, no? Kaya kapag nasa gitna, energy, potential energy yan, na energy to move. Kapag nasa gitna, x is equal to 0, 0 rin tong e. Pag 0 yung x, 0 din yung e. Pero kapag malayo ka, malaki yung x, malaki rin yung energy mo. Okay? So, yan yung sa spring natin. Pero essentially, ang pinakailangan nyo ito, tumpak, at saka itong wakim. Yan. Aside from spring, no, meron din tayong pendulum. Pero ibibigay ko na lang yung formula nun. Kasi similar lang din naman. So, meron tayong simple harmonic motion spring box. Okay, meron din tayong simple pendulum. Pang hypnotize lang. Ganyan. Pendulum. Pendulum. Baliktad. Pendulum. Yan. Okay, and meron din tayong torsional pendulum. So, si torsional pendulum, may disc dito. Tapos pinilipit. Parang kunyari inikot mo yan. So iikot, tapos mapupulupot na yung tali, babalik, ganyan. Kaya alam niyo yung laruan nung mga batang 90s dito. Yung tapos pag hinila mo, sumisipol.
Parang ganun. Sorry, may sounds. Ayan, torsional pendulum. Okay. So, simulan ko na lang sa tumpak na formula. 2 pi square root of m over k. So, yung frequency nga, 1 over t. So, babaliktarin mo lang. Tapos, yung omega, rad per second, tanggalin mo lang yung 2 pi. Ay, hindi ko nalagay, no? Pero, baka marami na rin naman nakaalam. Hertz to dapat. Frequency. Okay, ito naman, pendulum. Pag may pendulum ka, tulog ka. Tulog. L is yung length ng tali. G is gravity, so 9.81. Usually naman magpapasolve nito sa Earth lang, di sila magpapasolve ng mga sa ibang planeta. So 9.81 gagamitin nyo. So yung frequency ay 1 over 2 pi square root of G over L. So yung omega mo, square root of G over L. So mananotice nyo dito, hindi siya dependent sa mass. So kahit na gaano kabigat to, pwedeng wrecking ball, pwedeng Holland, pwedeng jackstone. Kahit gaano kabigat yan, hindi makaka-apekto sa formula natin. Unless, consider mo na yung air resistance. Wala nga tayong ganun. Mahirap masyado yung air resistance na yun. Pang mga BS physics yun. Okay. Torsional pendulum to peak. Over Greek kappa. Binibigay lang yan, ha. So, yung Greek kappa na yon ay tinatawag na torsional constant. Pino-provide yan pag nagpapasol. So, direct sub lang. 1 over 2 pi square root of kappa over I. Square root of kappa over I. So, kailangan lang maalala nyo to. Tumpak, tulog, tupik. O kaya itong wakum, waggle, waki. Pero ako ito na lang. Mas madali kabisaduhin to. Tumpak, tulog, tupik. Okay. Example tayo ng isang problem. Okay. A force of 6 Newton stretches a spring from its equilibrium position to 15 cm. How much work is required to stretch the spring from 15 to 40 cm? Okay, so may binigay na force, may binigay na displacement. Ang displacement kailangan titingnan nyo kung galing ba siyang equilibrium palagi, ha. So sinabi naman dito equilibrium position to 15. So yun na yung x. Okay, so gamit yung formula na F is equal to Kx. Pwede nyo i-drop yung negative sign kasi for direction lang naman yun. 6 is equal to K times in meters, that is 0.15. K is equal to 40 Newton per meter. Okay, now, work required to stretch the spring is the same as energy. So, energy is equal to 1/2 kx squared, di ba? So, energy is equal to 1/2 40 k. Yung x mo ito. So, stretch mo 15 to 40, edi 0.4 minus 0.10. Mali yan, ha? Mali yan. Okay? Pinakita ko lang yung common error. Dapat, ang gagawin ninyo, no, energy sa 40, so maging 1/2 40 times 0.40 squared minus 1/2 energy sa 40 minus energy sa 15. 1/2 k x squared. Hindi kayo nagma-minus muna. Palaging gagamitin mo muna yung x na 40. Tas, wala namang sinabi ditong x2 minus x1, di ba? Ayan. So, energy change, 40 minus energy ng 15. So, ang energy dito ay 2.75 joules. Ayan. Maliit lang. Medyo malambot yung spring mo. 40 lang yung K niya. Okay. So, that's for periodic motion. Nako, putol. Ayan. Yan, kasya. Okay. Thank you.